Hello mga yanyan, good morning! Ang dalating ngayon, tingnan natin si Bitoy na nag-ano ng karburador. Okay, bago yan, intro ba tayo? Intro! Okay, tingnan natin si Bitoy, nag-ayos ng karburador. Hi kay Bitoy, hi kay Bitoy! Hi! Oh, okay. Mura ko ba si Minor to? Ito si Patak. Oh. Hi ka Patak. Oh. No, mura ko ba? Si Dindo, Dindo, hi ka Dindo. Hello! Oh. Nandito kami ngayon, nag-ayos ng Nag-ayos ng? Ito yung nais, ano yung nais ito eh? Carburetor. Carburador, ayan. Motor Star, ito yung Motor Star. Bali-bali, itunog to. Anong carburador yan Dindo? Anong carburador yan? carburetor ng 155. 155. Pinoy. Ay, Pinoy. Ay, Pinoy ito. Carburetor ng Pinoy. Carburador ng Pinoy yan. Ano, yan yung carburador bago? Yan yun? Ha? Ayan yun? Ha? Ayan yung bago yung carburador. Ito binili mo? Magkano bili mo dyan? Ano, okay lang yung ano niya. Okay lang yung 660. Nakikita? Okay, okay? Okay. Ngayon, mabili. Oh, bilis. Ano tayo, mabilis yung carburetor tayo? Ganda ng takbo. Ha? Ganda ng takbo. Bumilis nga. Ito yung ano ng 155, di ba? Oo. Oh, 155 doon na ano, 155 na ano to, carburador. Yung bago kasi yung kay Nano, pinalitan niya, kaya pinalito sa Motor Star. Pinalit. Yung ano mo to, hindi mo na gagamitin yung ano mo? Dito na. Hindi na. O yan yung carburador niya na dati. Stock natin. Stock ng Motor Star yan. Stock ng Motor Star. Matagal mo lang ginamit yan? Matagal na yung ginamit mo? Ha? Another one. Matagal mo lang ginamit yan? Oh, matagal na. 4 na taon. Ay, matagal din o? Oo. Matataon, matibay din. So, kasi nagpalit si Nano ng carburador, kaya dito, pinalit dito ay sa Motor Star. Oh, mabilis daw, mabilis. Kaya, okay, thank you. Maraming salamat sa panonood. And God bless you everyone.